Tayo ng lukan, kaya lang malilit yata yung lukan dito eh. Talagi natin, dito side na, dito na natin. Yung lukan guys. Alokon. Pepe. El Pepe. Bato mo dito, na. Bato. Mani, bato mo dito, dito. Oh, Na, bato. karagtod mo dito. Ma. Wala naman yata guys. Bato. May ano dyan. Wala dito guys. Kahit lipat tayo dito sa kabila guys. Wala doon. Semento yung ilalim. Medyo bagbog pa din dito. Yan, katibaw. Garga. Titimbang din. Oh. Isisimundar niya. Tagor may ito. Hintay ko dyan, dapat yan. Yung nagsigayan tayo nga muna. Diyan, dadak doon. Hey, Orjay. Ayun. Wala dito guys. Doon tayo sa kabila. Oh. Nagadayan ba ito? Ayan ko lang. Patay dito guys. Wala doon eh. Awan. Wala, may bumabadyayan. Tara guys, ligo tayo. Lumbugan natin yung lumangoy. Stop. Kasi mo... Okay. May magat din boy. No, go. Ayan guys, kaya lang malalim. Oh. Oh. Okay. Tindak. Go. Sikat lang kita yan. Nene. Oh. Okay. Ito lang guys yung size ng lukan namin dito. Malalim. Isa, dalawa. Ayos. Lagyan na. Dito may umay. Walang kuhan, gagamitin na pang panghuli ng... Yang paa mo, gamitin mo. Bakit tumang naman? Uy. Mayroon pa tatlo guys ang lukan natin dito. Lilik. Inuman. Hello? Hindi ginagalam ni Digino? Hindi pa na yan. Man, hindi ginagalam ni Day. Balikan dito na yan. Nagwam ni. Mampi ka da brother ni Digino. Hindi ko aja nagkurin na siya. Malalim guys, pa isa-isang kuha. Putik bear.
Apat guys. Adi wala tayo kati irrigation. Isan to. Isan to. Dang para tusok na ulo. Isan to. Tiwa na to. Pagkapundunog na. Ano yung bakal na? Kumuha guys. Digit lang yung ano ka, dami yung tibanggo ka, may ako ito kalong. Aantat tama ano ka karta. Wow! Lumayawid mo. Oh, dami dito guys. Ay, lasa is na. Magandang manguha dito at Tapon dito ano ka man. dito yata naanod yung mga lokal na maliliit dito. Tayo man ang lasa is. Ay, sige man. Papakulon lang natin sa tubig to saka tigaan ng kalamansi. Ayos na. Pang ulam na guys. Oh, Lambari para. Ber. Protect naman ang Oh. pang magpag-cleaning. Masarap ko ang Kaber, marami dito. Ako nung pag-cleaning ka to, 25 lang yun na. 25. Two. Only. Ah, Kung ano ko at yan ito ko dasay. gaya mo ko. Nanga na kay kuwata. Mapugpug may ka. Talina. Kulang kuha natin guys. Hapon na. Uwi na. Thanks for watching guys.